himself will be humble, but the one who humbles himself will be exalted. Yung daan papunta sa pagtaas sa kaharian ng Panginoong Diyos ay yun pong daan ng pagpapakababa sa kanyang harapan. We will deal with Luke chapter 18 verse 9 to 14. Yan po yung passage na babasahin po natin sa gabi ito. And what we see here, verse 9, ay si Jesus po, sinabihan po niya, sinabihan po niya yung ilan sa mga nakikinig po sa kanya. Sabi niya, He also told this parable to some who trusted in themselves that they were righteous and treated others with contempt. Sabi niya, sinabihan ng Panginoong Diyos yung mga tao na nagtitiwala sa kanyang sarili, who trusted to themselves. Isipin nga natin, ganyan ba tayo? We trust to ourselves, nagtiwala tayo sa atin pong mga sarili. Well, parang kung isipin natin, hindi naman ako ganyan. Parang hindi naman ako hampong na parang ganyan. Parang pwede isipin po. But this could be a reality check para po sa atin. This is a reality check para po sa atin. Maganda pong maalala po natin yun pong mga bagay po sa ating pong buhay. Doon po kayo sa 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Sabi po doon, if you think you are standing firm, be careful that you don't fall. Be careful that you don't fall. Kung iniisip natin na matatag na tayo, kung iniisip po natin na meron na tayong katibayan, katatagan sa ating pong buhay pananampalataya, sabi po ni Pablo, magandang paalala, be careful that you don't fall. Sabihin mo sa katabi mo, be careful. Be careful. Sana po mag-iingat po tayo. And this could serve as reality check para po sa bawat isa. Kasi po, parang yung nasa avalanche, nagpulo ng avalanche, iniisip natin na umaangat tayo ng umaangat, pero hindi na pala natin alam na bumababa na po tayo bumababa at lumulubog tayo ng lumulubog. Yun pong kwento po natin ay meron pong dalawang character, yung kwento po ni Jesus. And these two characters ay nagbisita na natin sila nung mga nakaraang mga linggo. Meron tayong idea kung sino po sila. Two men, sabi po ni Jesus, two men went up into the temple to pray. May dalawang nananalangin. One a Pharisee and the other a tax collector. Yun pong Pharisee, maalala niyo ba kung sino po yung Pharisee na pinag-usapan natin last week? Anong pangalan niya? Maalala niyo ba? Si Simon. Si Simon the Pharisee. Ginawa ng Christmas tree si Jesus. Di ba? Yun po yung pinag-usapan natin last week. Ginawa niya display si Jesus. Kailangan niya magmukhang maganda. Kailangan dumami yung bisita niya dun sa party po niya. Kaya inimbitahan si Jesus para maging display dun sa party po niya. Kahit hindi naman talaga siya lubos na follower ni Jesus. Hindi siya talaga disciple ni Jesus, pero ginamit niya si Jesus para maging display. Hindi nga niya inasikaso si Jesus ng maayos na paraan. Si Simon, concerned siya lagi sa outside appearance. And most of the Pharisees of the day, like that. Ganun po kadalasan yung mga Pharisee, noon pong panahon po nila. Sila po yung mga talagang, they're very pious and strict in their ways. Gusto kasi nila na maganda yung tingin ng mga tao po sa kanila, kaya they're so pious. Ginagawa nila yung kanilang mga duty. Gumagawa sa kanilang mga bagay-bagay para tignan sila ng mga tao na they are good people. They're actually considered religious elite. Nung panahon po na yan, yung mga tao, pag tinignan po yung mga Pharisee, ay, ang idea po sa nila ay, wow! Ganun po yan Wow! Wow yung buhay ng mga tao ito. Kasi, grabe, ang babanal ng mga yan, sinusunod nila yung 613. Imagine that. 613 ng mga rules, araw-araw sa buhay po nila. Nakita ng mga tao, okay itong mga tao ito. Pero, panlabas pala yun. Panlabas lang po pala yun. And the other character that we have, actually po, ayun pong tax collector. Malala po natin nung pinag-usapan natin yung series na Lost, doon po sa Luke chapter 15. Ano po yung series natin na title niya, Lost. Yung mga tax collectors,
nakalinya yan sa isang sentence, sa isang pangungusap, kasama nila yung word na sinner. Tax collectors and sinners. Ano po? Ang baba ng tingin ng mga tao sa kanila. Ang tingin ng mga tao sa kanila, mandaraya, mandarambong. Ano po? Minsan may mga tingin tayo sa tao eh. Tignan mo, kitabi mo. Ano ba tingin mo sa kanya? Ano po? Minsan po, ganun tayo eh. Pag tinignan natin yung tao, sinusukat natin. Di po ba? Kaya sukatan yung mga tao sa paligid po natin. At yung mga tax collectors, nung panahon po nila, yung mga tao, ang tingin sa kanila, ang tingin po ng mga tao sa tax collectors, mababa, mandaraya, mandarambong. Problemado ang allegiance ng mga yan. Questionable ang allegiance nila. Pinag-usapan natin nung nakaraan eh. Yung mga tax collectors, naniningin na sila, hindi para sa mga Hudyo, kundi para sa mga Romano. Ano po? Para sa mga Romans. Yung mga nananakop sa kanila. Kumbaga ng panahon po natin noon, yung mga tax collectors, parang kumbaga yung Pilipino sa Kastila, ano? Yung mga agent ng mga Kastila, sila po yung makapili ba tao ng mga may bayong sa ulo, ano po? Yung mga nagtuturo ng mga katipuneros, ano? Mga ganun po. Parang ganun po yung kalagayan nung pong tax collectors. Questionable po yung kanilang allegiance. And kaya naman po kung pag-uusapan natin, yung kinikwento ni Jesus dito, dulo-dulo. Napaka-angat nung Pharisee, religious elite, yun pong tax collector, mababa, sinner. Pious, strict in their living, ito pong mga tax collectors, ang tingin ng mga tao, cheater. Dulo-dulo po yan, dulo-dulo. Actually nga po, mas mataas pa yung tingin ng mga tao sa mga prostitute ng panahon na yan eh, kaysa sa mga tax collectors. Ano po? Ganun po kababa yung tingin nila sa mga tax collector po nito. And what we have here are their prayers. Yung panalangin po nila. O yun po sa verse 11, nakita po natin, sabi po ni Jesus, the Pharisee is standing by himself, prayed thus, God, I thank you that I am not like other men, extortioners, unjust, adulterers, or even like this tax collector. I fast twice a week, I give tithes of all that I get. At yan daw po yung prayer ng Pharisee. Mag-pray pa kayo ng ganyan. Naisip ko po parang seriously. Parang may mag-pray ba ng ganito? Parang may lalapit, Lord, lumalapit ako sa iyo. Salamat po dahil ang pogi ko. Sabi tayo si Lord. Diba? Parang ganun mag-pray, no? Mas ang bait ko. Salamat po dahil tapat ako sa iyo. Salamat po, hindi ako gaya ng katabi ko dito. Late na naman ito. Ganun po yung prayer niya. May imagine niyo ba? Yan yung mga klase ng tao na iniisip nila, buti na lang hindi ako gaya ng ganitong tao. Yan po yung, parang ganun po yung prayer po niya eh. Isip ko nga po hindi naman ako ganito mag-pray. Hindi na ako ganito mag-pray. Buti na lang, hindi ako kagaya ng mga tao na nag-iisip na buti na lang, hindi ako gaya nila. Parang ganun yung pwede mong isipin. Pero parang mali yata yun. Parang ganun po yung nangyayari po dyan. Magpipray ba kayo na ganyan? Hello? Kaya ba natin mag-pray ng ganyan? Kaya mo bang mag-pray ng ganyan? Sabihin mo nga sa kawin mo, alamin mo nga siya, kaya mo? Lakas ng loob, ano? Pag ganyan ang prayer mo, parang talagang lakas ng loob. Lakas ng tama. Sabihin natin, diba? But you know what, sometimes, even though we don't use those words, even though we don't use that word, sometimes our action, our words, or even though yung mga thinking po natin, yung mga iniisip natin, parang parehas dun po sa puso ng tao ito, yung mga Pharisee. Kasi po yung mga Pharisee, they are proud people. Kumbaga,
Doon po yung pride nila eh. Pride yan eh. Yan yung pinupuo nila sa buhay nila. Yung pride nila. Kung paano po sila tignan. Doon po mga tao po sa paligid po nila. We may not use those words, but sometimes our thoughts are like that. Ano po? Yung attitudes po natin, yung pong words na sinasabi po natin, sometimes it reveals the same heart. Prideful heart. Sabihin natin, prideful. Ay, ano prideful? Fried chicken. Parang ganun po eh. Ano po? Prideful heart. In a sense, yan po yung parehas na puso. Minsan pag iniisip natin yung mga tipong ganito, no? Kung makapagsalita naman, kung tao ito. Minsan may maganda tayong nasasabi, okay, naiisip eh. Sino ba kung tao ito? Bakit? Ganun sinasabi ng tao ko sa akin, ano? Wala namang karapatan ito na sabihin sa akin yun eh. Mga ganun pong idea. The same heart. Andun po yung pride. Parang sinasabi po natin na bakit ako makikinig sa'yo? I'm better than you. Ganun po yung dating po nun eh. Kapag ang reaction lang sa mga bagay-bagay, kung makapagsalita itong taong doon po, parang ganun eh. In a sense, parang, hey, I am better than you. Why are you doing that? Ganun po yung dating po ng the same na puso, prideful. At minsan naman po ito po yung mga dialogue eh, bakit ako magsosorry? Bakit ako magsosorry? Diba? Hindi na ako may kasalanan. Hindi na ako nauna. Diba? Bakit ako unang lalapit? Sabihin natin, sorry. Sabihin natin, sorry. Mahirap pang sabihin ng sorry. Sabihin natin, sorry. Mahirap talaga sabihin ng sorry, no? Ayaw mo sabi ng sorry. In a sense, alam mo, sometimes, ganun po yung the same na heart, the same na puso. Bakit ako kailangan lumapit? Bakit ako kailangan mag-sorry? At the bottom of these ideas, andun po yung puso na prideful. I am better than him. Mas okay nga yung ginawa ko, hindi ko na may kasalanan eh. Ganun po yung kadalasan na nangyayari. Hindi naman ako yung problema. Hindi ko nga naman problema yun eh. Problema naman yun eh. Siya na ang problema natin eh. Minsan may magkaroon po tayong thought. May ganoon tayong iniisip. Or kahit hindi nyo iniisip or sabihin. Sometimes our action shows it. Diba? O sige na nga, sorry. Ginawa ko. Ganun po yung nangyayari po. Our action shows it. Ganun po yung nangyayari. Because we think that we are better than him. We are better than her. We are better than other people. We are more righteous than them. Parang ganun po yung prayer na yun. God, I thank you that I am not like other men. Hindi yung katulad nila. Yung mga tao, extortionists, they're unjust, ano po. Pero yung pong puso, nun pong in-explain ko po kanina, parehas lang po yun. Parehas lang. Another way to look at it, parang ito po, minsan may mga dialogue tayo, it's unfair. Diba? Minsan may mga dialogue po tayo, it's unfair. Bakit siya meron ako wala? Ano po? We're thinking we deserve better. Ano po? Pero reality check. Reality check. You know what? Life is unfair. Tama po ba? Reality check. Ito po ito. Totoo talaga ito. Life is unfair whether we like it or not. Hindi po tayo pare-parehas ng nakukuha po sa buhay. At kung gano'n tignan yung pagiging unfair, yes, life is unfair. Ito po yan. Magkakapatid, pagkakasama sa trabaho, bakit siya ang na-promote, ako hindi, ano po? Because sometimes we think of those things. Life is unfair. At hindi po gano'n yung katotohanan po nun, ang bottom line po nun, parang sinasabi natin, bakit siya meron ako wala? Dapat kung anong meron siya, nasa akin din. At kung ano yung akin lang. Parang ganun po yung pananaw natin minsan. We deserve better. Yun po yung bottom line ng mga bagay-bagay po na yun. Attitude check. Konting attitude check lang po. Yes, you know what? Ang isa po sa mga dapat na mangyari po sa buhay po natin, para hindi natin maramdaman na unfair yung mga bagay-bagay, matuto tayo na mag-celebrate. Sabihin natin celebrate. Yan, natuto tayo mag-celebrate. Paano po yun? Kapag meron pong nakuha yung isang tao, kapatid natin, kasama sa trabaho, o kakilala natin, o nakasama po sa bahay, pag meron siyang nakuha
na wala po sa atin, may tanggap siyang success, may tanggap po siyang achievement, attitude check. Kapag kaya natin na makipag-celebrate sa Kanya, sa nakuha niya, pag natutuwa tayo at may nakuha siya, pag natutuwa tayo nag-successful siya, naka-achieve siya ng something new, pag nagagalak tayo doon, you know what? We're doing fine, we're doing well. Nag-grow na rin po tayo. Because that's very important. We should know how to celebrate to the success of others. Ano po? We should know it. Kailangan po yung isang bagay na matutunan po natin mga Kristiyano. Yun pong magalak. Dahil po yung kapatid po natin, nag-i-improve siya. Yung kapatid po natin ay umangat ang kanyang kalagayan. Yung kasama sa trabaho, na-promote siya. Matuwa tayo para sa kanya. Ano po? Amen po ba? Amen. Nakagaling po yung kalagayan po natin. And you know what? Yun pong pride, minsan, ang ginagawa din po ng pride ay sinasabi niya sa atin, parang ang hirap sabihin nito I need help. Minsan ganun din po yung kalagayan ng pride. Hindi siya hihingi ng tulong. He got it all together. Ano po? He got it all under His control. Look at the prayer of the Pharisee. Hindi naman niya kailangan si God Diba? Hindi niya kailangan ng Diyos. He comes to God na, Lord, everything is under control. Everything is fine. I'm doing well. Ano po? Remember last week we emphasized this. Self-sufficiency shuts off God. Ano po? Self-sufficiency shuts off God in our lives. Kung tayo sa kalagayan na parang wala tayong kailangan, ano po, we doesn't need help, it shuts off the work of God. Hindi lang po yun. It shuts off good fellowship, good friendship. Kapag wala tayong idea na hindi kailangan ng iba, ano po? Pride. Naguguho po yung pride sa ganun pong idea. And you know what? Ang ginagawa din po ng Pharisee dito, ini-emphasize niya yun pong kanyang mga listahan na nagagawa sa buhay. Ano po? Kung tingnan po natin dito, sabi niya, I fast twice a week. You know what, in Leviticus, they're only required to fast once a year. In Leviticus, they're required to fast once a year. Pero sabi ng Pharisee, hey God, I'm doing fine. I'm great. Ano po? I fast twice a week. Po. Ganun po yung sabi po ng Pharisee, I give tithes of all that I get. Sabi po niya, nililista po niya yung mabubuting bagay na ginagawa po niya. Wala po naman pong problema na I believe, wala namang problema na gumawa ng mabuti o gumawa ng mga bagay na tama. Because tama din naman po yan. It's good to fast. It's good to tithes. Ano po? Maganda po yung mga bagay po na yan. However, when we focus on the list of things that we are doing, kapag parang naglilista tayo ng mga bagay na nagawa natin, ginagawa natin, when we focus on comparing ourselves to others, mas marami mo nagawa kaya sa kanya, mas marami mo accomplishment kaya sa kanya, mas magaling mo tumugtog kaya sa kanya, mas gwapo ko kaya sa kanya. Ganun po, no? Kapag kino-compare natin yung sarili ko sa iba, when we focus on the outward appearance of faith, ano po, yung mga outward na nakikita, sa ministry, marami po yun Kapag naka-focus tayo sa bilang ng dami, for example, nakikita sa harapan yung mga iba, ano po, laging sumasama sa mga ganito, perfect ang attendance. There's no problem with that. Pero kung doon lang tayo nakafocus, faith becomes performance. And it's sad. Ano po? Faith becomes performance. Nag-perform na lang po tayo, mag-ingat tayo. Ano po? Kasi po baka panlabas na lang. Yun pong pananampalataya po natin. We're just beating yun pong mga duty. Pero ang gusto po ng Panginoong Diyos ay hindi po yung kamay lang ang gumagawa sa pananampalataya. Ang gusto ng Panginoong Diyos ay kumusta po ba yung ating pong puso sa kanyang harapan. Inside, going out. Napaka-importante po ng bagay po na yun. Doon po sa Matthew chapter 23, verse 5, sabi ni Jesus doon sa mga Pharisees, they do all their deeds to be seen by others. Ano po? They do all their deeds to be seen by others. Ganun po yung sabi po ni Jesus sa mga Pharisees. Ginagawa nila yung kanilang mga duties, yung kanilang mga deeds para makita ito ng iba. Ano po?
And it's sad kung ganun lang po yung kalagayan ng ating pong pananampalataya. Minsan po sa mga testimonies, wala po akong against sa testimonies, yung nagabahagi po ng mga experiences sa faith, ano po, wala po problema doon. Maganda po yun kasi nakaka-encourage po yun. But sometimes, be careful with testimonies. Hindi po natin ginagawa lagi doon po sa church, pero minsan sa mga fellowship, sa labas, ano po, sa mga school na gathering, we talk about our experiences, ano po. Be careful with testimonies. Kasi po, kapag nagsasalita po tayo, pwedeng dumating yung punto na we are highlighting what we did. Na po, be careful. Hindi po sinasabing masama po yun, but be careful. Kasi po baka ang hina-highlight na lang natin lagi ay yun pong ginawa natin at hindi na na-highlight yung ginawa ng Panginoon Diyos. Be careful. Mag-ingat po tayo. Tulad po ng sabi po ni John the Baptist, ang Panginoong Jesus siya ay maitaas at ako ay maibaba. Ano po? Ganun po yung kalagayan po na yun eh. When we talk about our experiences with God, we talk about what He did in our lives, and hindi po yung laging ginawa natin. Kasi po baka dumating yung punto na doon na po tayo naka-focus doon sa mga bagay na ginagawa po natin. Mag-ingat po tayo doon. Sabi po ni Warren Wiersbe, look, the great sin of the Pharisee was hypocrisy based on pride. Their religion was external, not internal. It was to impress people, not to please God. And they bound people with heavy burdens while Christ came to set people free. They loved titles, they loved public recognition, and they exalted themselves. Mag-ingat po tayo. Hindi ko po sinasabi na hindi maganda yung mga duties, hindi maganda yung mga kailangan gawin para po sa Panginoong Diyos. Actually, gusto po niya na gumagawa tayo para sa Kanya. Pero unang-una, gusto pong tignan ng Panginoong Diyos yung ating pong mga puso. Ano po? Dahil ayaw po niya na maging katulad po tayo ng mga Fariseo, ano po, na iniisip na lang nila ay yung mga bagay na nakikita po ng mga tao. Ang gusto po tignan ng Panginoong Diyos ay yung ating pong mga puso. Let us not get that mistake that they exalted themselves at the expense of others. Ang nangyari po niyan, itinataas nila yung kanilang sarili na ibababa yung mga iba. And what we have next ay yung pong prayer ng pong tax collector. Yung pong tax collector, sabi daw ni Jesus, but the tax collector is standing far off, would not even lift his eyes to heaven, but beat his breast, saying, God, be merciful to me, a sinner. At kung meron tayong attitude na pwede pong magaya po, dun po sa kwento po na yun, yung pong attitude, dun pong tax collector. Ano po? Ayun pong, sabi po niya, contrary po dun po sa Pharisee, this is not a show. Contrary dun po sa Pharisee, this is not a show. Hindi po yung show. Ano po? Eh, yun pong tax collector, he's standing far off. Sabi sa ibang mga version, he's standing in the distance. Malayo dun po sa templo. Hanggat maaari, walang nakakakita po sa kanya. But he comes in prayer to beg for God's favor. Ano po? Gusto po niya lumapit sa panalangin dahil hinihiling po niya yung pabor ng Panginoong Diyos. Pero hanggat maaari, sana walang makakita sa kanya. Ano po? Big question. Ano po? Kailan po yung last na magkakataon na nanalangin tayo sa Panginoong Diyos na talagang tayo lang? Yung taos-puso tayo lumapit sa Panginoong Diyos ng tayo lang. Walang ibang nakakakita. Hindi sa church, hindi sa prayer meeting, hindi po sa hapagkainan, ano po, hindi sa fellowship, hindi sa small group. Yung tayo lang lumapit sa Panginoong Diyos. Hindi nakikita ng asawa natin, po, ng tao po sa paligid po natin, kailan po yung last na pagkakataon ngayon? I think yun po yung nahanap ng Panginoong Diyos sa buhay po natin. Because when we come to church, po, andun yung mga worship leader, we're singing songs, andun po tayo, bawat sa atin, pag-appear tayo, manalangin tayo, we pray, po, kailangan natin, parang minsan inisip ko, nakatayo sila, kailangan tumayo, nakapikit sila, pipikit din ako, nakayo po sila, mas maganda siguro nakayo po. Ay nakatakas yung kamay ng pastor, magtaas na naman ang kamay. Parang minsan po pwedeng, parang ganun po yung pwedeng mangyari. No? But you know what? Kailan yung last na we go to our prayer closet and we really come to God? God,
I will lift up my hands to you. I will lift my voice to you. Aawit ako para sa iyo. Kahit walang tugtog. Kahit walang tugtog, lalapit ako sa iyo. And I believe yun po yung hinahanap ng Panginoong Diyos sa atin. And I believe yun po yung magandang sinasabi din po ng Panginoong Jesus about the tax collector. That we can come to God as broken as we are. Hindi naman po yun. Doon po yung sabi niya dyan, hindi man lang niya maitaas yung kanyang paningin sa langit. Ano po? Hindi man lang siya makatingin sa langit. And then, kinakabog po niya yung kanyang dibdib, saying to God, God, be merciful to me, a sinner. It is very important because this is an attitude that comes from the inside. Ito yung laman ng puso po niya. And nire-recognize po niya, he understands his sinfulness and unworthiness to God. Naiintindihan po niya that he is unworthy. Hindi siya karapat dapat sa harap ng Panginoong Diyos. Ano po? Andun po yung puso po niya na talagang nagpapakababa. Kasi alam po niya yung kalagayan talaga ng mababa sa harapan ng Panginoong Diyos. Hindi po niya kailangan itago. At he came to God, lumapit sa Panginoong Diyos, begging for God's mercy. Begging for God's favor. This is all coming from the heart. Galing po yan sa puso. Hindi kailangan makita ng iba. Hindi po kailangan marinig ng iba. Ito po yung mga pagkakataon na pwede kang lumapit sa Panginoong Diyos. Lord, kailangan kita. Lord, hindi ko alam yung gagawin ko. Lord, nangihina ako sa pananampalataya ko. Kailangan kita. Lord, kailangan ko ng kalakasan na nanggagaling sa iyo. Kasi hindi ko na alam ang sunod dito. Lord, ito yung problema ko. Ito yung kasalukuyang pangangailangan ko. Lord, kailangan kita. Ano po? Ito yung mga pagkakataon po na yan paglapit sa Panginoon Diyos. And the verdict of Jesus, yun pong verdict po ng Panginoong Jesus, ano po, nasa verse 14. Sabi po ng verdict ni Jesus, sabi niya, I tell you, this man, yun pong tax collector, this man went down to his house justified rather than the other. Ano po? Sabi ni Jesus, yun pong tax collector, ito yung umuwi sa kanila na tama yung kanyang puso sa harapan ng Panginoong Diyos. He was justified, na itama yung kanyang landas. Ano po? Sabi po doon, for everyone who exalts himself will be humbled, but the one who humbles himself will be exalted. Ano po? Yun pong nagmamataas ay maibababa. At yun pong nagpapakababa ay siya po yung maitataas. Dalawa lang po yung direction po na yan eh. Ano po? It's either inihaangat mo yung iyong sarili, ano po? At ibababa ka ng Panginoong Diyos. Or yun po, nagpapakababa tayo sa harapan ng Panginoong Diyos at siya po yung mag-aangat po sa atin. Dalawang beses po sa Biblia na yung binabanggit po doon. One instance in James, one instance po sa 1 Peter. Kami po doon, God opposes the proud and gives grace to the humble. Dalawang beses po nabanggit po sa Biblia, napaka-importante ng passage na yan. Po. God opposes the proud and gives grace to the humble. There's no substitute. There's no substitute in humbling yourself to God. Wala pong substitute po ito. Wala pong duty, wala pong trabaho sa ministry, wala pong position or title, wala pong anuman na pwede tayong magawa, na makakapag-substitute ng pagpapakababa sa harapan ng Panginoong Diyos. And we will recognize our position sa harapan po niya, na kailangan po natin siya. See, inuman si William Carey. Si William Carey po, siya po ay tinagurian nila na father of modern missions. Si William Carey. Naging missionary po siya noong panahon na hindi pa ganun po kasimple ang mission field doon po sa India. Isa po sa mga nag-pioneer ng missions doon po sa India. At si William Carey, isa po sa mga accomplishments niya, success, sabihin ko na, ay nakapag-translate, kasi po, gusto niyang maintindihan ng mga tao yung pong salita ng Panginoong Diyos. So, ginawa niya, talagang ibinigay niya yung buhay po niya, mag-translate ng Bible, 24 languages and dialects languages, doon po sa India. Ano po? So, malaking accomplishment po yun.
At nakikilala na siya sa India, at that time, influence niya lumalaki, ano po, anong panahon po na yan. Merong isang party, isang social gathering, at meron po isang mayaman na lumapit po kay William Carey. At gusto siyang ipahiya. Kasi nalaman po ng mayaman na si William Carey, he was a cobbler because before he became missionary. Cobbler po ay nagre-repair ng sapatos. Ayan, nagre-repair po ng sapatos. Yung po mayaman, sabi niya kay William, narinig ko na ikaw ay dating shoemaker. Shoemaker ka daw dati. Sabi po ni William Carey, tinanong, sabi po niya, Sir, Lord, I was not a shoemaker. I was only a cobbler. Sabi ko niya, shoemaker, tagagawa po ng sapatos yun eh. Hindi ako tagagawa ng sapatos, taga-repair lang po ako ng sapatos. Sabi ko niya. Hindi. Yung po, kung isipin natin, may difference pa rin yun. You know what? Being humble doesn't automatically happen to us. Being humble, hindi po yung automatic na nangyayari. Hindi po yan may nangyari, tapos po yan, humble naman yan. No, nakalagay po dyan eh. For everyone who exalts himself will be humble, but the one who humbles himself, is it an active or passive na verb? Ano po? Active po yan eh. Ginagawa. Hindi yan parang inaantay mo lang ang nangyayari sa'yo. You need to be humble. Kailangan mong magpaka-humble, kailangan mong ibigay. Yun po sarili mo na bumaba sa kalagayan po natin sa harapan ng Panginoong Diyos. At tulad po na binabanggit, ito po si Paul, doon po sa Philippians chapter 2, make every effort, sabi po niya, make every effort that you become like Christ. Doon po sa Philippians chapter 2. At ang issue po doon ay po napakababa po ni Christ. Ano po? Make every effort